Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Satya kana apiniatang ko nagupyagi lumang ko sumapa mana usala magalilita di kapipyagi no asa bunyo din naman bigyan na siya ni asampay sa lungan amaw. Alinaw na siya ka na ipapangulmata ipalilali ng isang kaya kan ay din na sumay na magkabu aba iya masabat. Masa nagudikan makulog kipagulolaan ko sulog po diyo manang bangsa nga ko patapangampungan ka na natang ko pa naman so di kang giginaw inagun ko na ganapan na so kay siya bangsa. So kung gusto tuhan tanwida ka ng bisat nila naguda kapawing asa kakaya piyakan karna kasusalam kalilitad kapipya ginawa sa banyo din naman bagi sa dunia sampai sa alungan amore. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good.
kami ingeringan miyagi yun na binilang di pakarang binatang kami bulog sa aranon na namiyagang ginatabo. Kami susah makapikir natang kaniyang bakayaman natang galing logan sa aranon nakakapiyap na maribun saraya pamanaw pambitakan kaya puno kainobes malalangge ano na agso gugu ay diderumay na magabo awati makaapandeyag egiyagaw sa kanggareng tagiyang kakasawaw sa kaan kami susay makapikir nagyot awinana ayakiyata abuwi katiri kudiyakan nagiginawa ay nakanubuhin usado no di mo ang tawag kada sa minadainan Ida